Magandang umaga. Narito na ang PTV Balita Ngayon. Iniutos ng Department of Health ang activation ng surge capacity plan sa mga ospital na nasa ilalim nito sa Metro Manila bunsod na rin ng dumaraming kaso ng leptospirosis. Sa pinakahuling tala ng kagawaran, umabot na sa 1444 ang kaso ng leptospirosis sa bansa. Sa ngayon, may mga isinasagawa ng paghahanda ang ilang public hospitals. Ang San Lazaro Hospital, iniasay na ang kanilang air-conditioned na private rooms para sa leptospirosis ward at naglaan na rin ang bahagi ng pagabutan bilang emergency room extension. Ang National Kidney and Transplant Institute naman, nagbukas na rin ang bagong ward para sa leptospirosis patients. Bumaba ang bilang ng mga ina-admit na pasyenteng may nasabing sakit sa NKTI pero hindi pa rin sila nagpapakampante. Lalo't inaasahang nasa sampung leptospirosis patients ang dumudulog sa kanila kada araw. Labindalawang barangay sa Quezon City ang idineklarang dengue hotspots. Sa talakasin ng QZ Health Office, umabot na sa isang daan ang dengue cases sa mga barangay na yan simula noong Manalasa, ang bagyong Karina at ang Habagat. Kabilang sa mga ito ang Barangay Lourdes, San Isidro Labrador, Santa Teresita, Batasan Hills, Bagumbayan, Blue Ridge B, Libis, St. Ignatius, Baysa, Sangandaan, Talipapa at Tandang Sora. Karabihan sa mga nagkasakit ay mga batang edad 10 pababa. Nauna nang sinabi ng Department of Health na tumaas ang dengue cases sa bansa ng 33% kumpara sa mga naitala sa parehong panahon noong 2023. Pero sa ngayon ay hindi pa matukoy kung ang dengue outbreak ay dulot nga ng mga bahang dala ng nakaraang kalamidad. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, ilike at ifollow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!